Hi guys! Welcome back sa another kainan session natin for today. At ngayon episode na to guys, mayroon akong kasama, yung nag-iisa kong anak. Si Hi Sax. Hi! So ayan, ang gagawin namin ngayon ay magmumukbang kami ng Lechon Manok. Tapos mayroon din kaming Liempo. Yan guys. Tapos syempre di mawala yung rice, puso or hanging rice. Tapos mayroon kaming pineapple from Din Molte. Yan guys, so gutom na kami guys. Kasi kanina pa kami nag-prepare dito. Kaya simulan na natin agad yung kainan guys para busog na tayo. Guys, mayroon tayong puso guys, ayan. Guys, yung chicken, lechon manok. Crispy ko yung Liempo guys. Sarap. Sarap guys. Ayun tayo guys. Sarap na kain natin guys. Anak ko malakas yung kumain ng Liempo. By the way guys, kung gusto nyo mag-shoutout guys, comment lang po sa baba para ma-shoutout ko kayo sa next video natin. Tapos, comment din kayo kung ano yung next mukbang na gagawin namin guys. Thank you so much. Yummy, guys. Open mo natin yung Del Monte natin guys. That looks so yummy. That looks so yummy. Can I try? Later. Yummy din. Yan guys. Yan guys.
Ito pa guys. Yan. Patanggal umay to guys, yung puso ba? Maganda yung puso sabay dito sa lechon para matanggal yung umay natin guys ba? Kasi pag puro lechon na yung kinakain natin guys, madali tayong maumay. Sarap guys. Sarap guys. Sarap guys. Tinikman din natin yung Liempo guys. Nak. Mana? Ito yung Liempo. Anak. Dua ta. Sarap guys. Yung manok na to guys, dito sa amin nagkakahalaga ng 180 pesos. Tapos yung Liempo 175 pesos. Tapos among Liempo, 100 pesos. 100 pesos. Kahit. Nak. Yeah, with ice cream. Hindi ako masyadong kapagsalita guys kasi masyadong mapuno yung bibig natin ba.
Ito pa guys, chicken wings. Chicken wings. Get you guys. Liempo. Fast. This. Kaya pala ubusin itong buong manok. Yung ubusin ng liempo. Guys, liempo gayag. Ayan guys. Sarap guys. Sarap guys. Before ko tatapusin guys, mayroon muna akong isa-shoutout ng mga channel. So sila yung mga tao na mga sumusuport sa akin guys. Tapos meron silang mga channel. So ito yung mga tao na yun guys. Shoutout kay The Journey of Ate Timbi. So shoutout din kay Japit Aureo. Tapos shoutout Ace the Gamat. Tapos shoutout din kay Charles Gikin. Shoutout din pala guys kay Burnoki Vlog. Shoutout Jitbong TV. Shoutout Charito George. Tapos shoutout din pala guys kay Alvin Outdoors. Tapos last shoutout kay Mansako Suban Noodle Restaurant. So maraming salamat po guys sa support nyo sa channel. So sana suportahan din natin sila guys. Tapos kung meron kayong suggestion para sa next mukbang guys, comment lang po sa baba. Tapos kung bago ka lang dito sa channel ko guys, so don't forget to like and subscribe to my channel. So weekly ako mag-upload ng mga new videos. Thank you so much guys sa time niyo sa panonood sa video na ito. So hanggang dito lang po ako guys. Kita-kits sa susunod na kainan session natin. Bye-bye.